Matapos mailigtas ni Aladdin si Florante mula sa tiyak na kapahamakan sa mga pangilang dalawang leyon, agad niyang inalis ang pagkakatali ng binata sa punong higera. Labis ang pag-aalala ng prinsipe habang marahang inalalayan si Florante at ikinalong upang makapagpahinga ang nangihina nitong katawan. Saglit na napawi ang kanyang pangamba nang makita niyang unti-unting nagkamalay si Florante. Sa kanyang muling pagmulat, ang unang binigkas ni Florante ay ang pangalan ng minamahal niyang si Laura. Ngunit sa bigat ng nadarama, muling nawalan ng malay ang binata. Sa kanyang pangalawang pagising, laking gulat ni Florante nang makita ang isang muro na nakaalalay sa kanya. Sa kanyang pananaw, ang isang muro ay kaaway ng Kharay ang Albania, kaya't agad siyang nagtaka at nagdamdam. Ipinaliwanag ni Aladdin sa mahinahon at magalang na tinig na siya ang nagligtas kay Florante mula sa kamatayan. Subalit sa halip na pasasalamat ang kaniyang kabutihang loob ay sinalubong ng pagdaramdam. Ipinahayag ni Florante na mas nanaisin pa niyang maging pagkain na lamang siya ng mga leyon kaysa sa mailigtas sa isang kamay ng isang kaaway. Para sa kanya, ang pagliligtas ng isang Moro ay tila isang paglalapastangan sa kanyang dangal bilang isang anak ng Albania. Sa kabila ng matikas na saloobin ni Florante, nananatiling mahinahon si Aladdin, tahimik niyang inilahad na ang kanyang hangarin tumulong ay taos-puso. Hindi dala ng interes o anumang layunin kundi ang likas na pagkahabag sa kapataong nagdurusa. Gayunman, sa puntong ito, nananatili pa rin ang pagtutol ni Florante at mariing idiniin na hindi niyang hiningi ang tulong ng gererong Moro. Nang magtagumpay na ang gererong bantog sa nakalabang mabangis na hayop, luhay tumutulong kinalagang gapos ng kaawa-awang iniwan ng loob. Halos nabibihay sa habag ang dibdib, dugoy ng matingnang nunukal sa gitgit. Sa pagkalag niyang maliksi na inip sa sigasigalot sa madlang bilibid. Kaya ang ginawa ay inagapayanan, katawang malatang parang bagong bangkay, at minsang pinatid ang espadang tangan, walang awang lubid na lubhang matibay. Umupot kinalong na naghihimutok, katawang sadu sa hiningay na tulog, hinaplos ang mukha't dibdib ay tinutok, nasa ng gerero'y pagsaulang loob. Doon sa pagtitig sa pagkalungay-ngay ng kanyang kalong na kalumbay-lumbay, ninilay niya at pinagtatakhan ang dikit na kiyas at kinasipitan. Namamangha naman ang magandang kiyas kasing isa't ayon sa bayaning tikas. Mawiwilidisin ang iminamalas na mata, kundangan sa malaking habag. Gulong-gulong luba ang kanyang loob ngunit napayapa ng anyong kumilos. Itong abang kandong nakalunos-lunos, nagising ang buhay na nakakatulog. Sa pagkalungay-ngay matay idinilat, himutok ang unang bati sa liwanag, sinundan ng taghoy na kahabag-habag. Nasaan ka, Laura, sa ganitong hirap? Halina giliw ko't gapos ko'y kalagin, kung mamatay ako'y gunitain mo rin. Pumikit na mulit na patid ang daing, sa may kandong namang takot na sagutin. Ipinanganganib ay baka mabigla, magtuloy mapatid hiningang mahina, hinintay na lubos niyang napayapa, ang loob ng kandong nalipos dalita. Nang muling mamulat ay nagitlahanan, sino sa abakot na sa murong kamay, ibig na iigtad ang lunong katawan ng hindi mangyari nangalit na lamang. Sagot ng gerero'y huwag kang manganib, sumayapak at mag-aliw ng dibdib. Ngayon ligtas ka na sa lahat ng sakit, may kalong sa iyo ang nagtatangkilik. Kung masusuklam ka sa aking kandungan, lason sa puso mo ang hindi binyagan. Nakukutya akong di kasakluluhan sa iyong nasapit na napakarawal. Ipinahayag ng pananamit mo, taga-Albania ka at ako'y Persiyano. Ikaw ay kaaway ng bayat sikta ko. Sa lagay mo ngayon, magkatuto tayo. Muro, ako'y lubos na taong may dibdib at nasasaklaw rin ng utos ng langit. Dini sa puso ko'y kusang natititik.
natural na liying sa abay mahipis. Anong gagawin ko'y aking napakinggan, ang iyong pagtaghoy na kalumbay-lumbay, gapos na nakita't pamumutiwanan ng dalawang ganid ng bangis na tangnan. Nagbuntong hininga itong abang kalong at sa umaaling na muro'y tumugon. Kung di mo kinalag sa puno ng kahoy, nalibing na ako sa tiyan ng leon. Payapa na naman gising yaring dibdib na pagkikilalang kaaway kang labis at ipinayang nakapatid-patid ang aking hiningang kamatay at sakit. Itong iyong away di ko hinahangad, patayin mo ako siyang pitang habag. Di mo tanto yaring binabatang hirap ng kamatayan ang buhay kong hanap. Dito napahiyaw sa malaking hapis ang murong may awat luhay tumagistis. Siyang itinugon sa wikang narinig at sa panlulumoy kusang napahilig.